And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pananagutan kita at ang bata. Kaya lang, bigla mo na lang pinatanggal. Hi, DJ Rocky. Lagi akong nakikinig ng programa mo. Kaya nga eto ako. Na-inspire din na ibahagi ang sarili kong storya. Itago mo ko sa pangalang Rain. At ito, ang aking secret file. Back in 2011, meron akong nakilalang babae. Itago natin siya sa pangalang Summer. Kasing liwanag ng pangalan niya ang kanyang pagkatao. Maganda siya, mabait, masayahin, at napaka-approachable. Maraming kalalakihan ang nahuhumaling sa kanya. At syempre, kasama na ako doon. Pero hindi ko akalain na sa pagsasama namin at pagkukwentuhan ay magkakadevelopan kami. Naging opisyal kami nung pabiro akong nagtanong na, kung tayo na lang kayang dalawa? Matagal bago siya sumagot. Pero sobrang worth it nung malaman ko na payag siya. Hindi ko sinayang ang panahon. Binuhos ko ang pagmamahal, atensyon, at oras ko para mas maging matibay ang relasyon namin. And of course, ginagawa namin ang mga tipikal na ginagawa ng isang magkarelasyon. Lumipas ang panahon, ang pagmamahalan namin ay lalong tumibay at naging mas masaya. Hanggang sa dumaan ang aming relasyon sa isang mabigat na pagsubok. Nabanggit sa akin ni Summer na hindi pa siya dinadatnan. Ang agad-agad kong ginawa ay bumili ng pregnancy test kit at ipagamit sa kanya. DJ Rocky, aaminin ko.
That time, kabadong-kabado ako. At nandun yung takot sa kung ano magiging resulta. Kasi hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung ano yung maibibigay kong buhay sa posibleng magiging anak ko. Pero nangibabaw pa rin sa akin ang kasiyahan kung sakaling malalaman kong magiging ama ko. At habang nag-aantay ako, hindi ako mapakali kung ano-anong nasa isip ko. Dasal ako ng dasal. Kaya naman paglabas ni Summer galing banyo, nakarehistro sa kanyang mukha ang lungkot, takot, at pagkabalisa. At dahan-dahan niyang inabot sa akin ang piti. Dalawang pulang guhit ang tumambad sa akin. Ngumiti ako ng bahagya. Dahil bigla na lamang itong napalitan nang tanungin ako ni Summer ng, paano pag-aaral ko? Paano kinabukasan ko? Rain, hindi ko pa kayang magkabibi. Pero ang nasabi ko sa kanya, gagawa natin ang paraan yan. Basta, kapit ka lang, wag mo ipapalaglag yan. Pananagutan kita kasi mahal kita. Mahal ko ang bata, mahal ko kayong dalawa. Lumipas ang mga araw. Masaya naman kami. Then one day, hindi kami magkasama nang bigla akong nakatanggap ng tawag mula sa kanya. Sa kabilang linya ay humahagulgol siya na parang walang bukas at ang sabi niya, Sorry Rain. Hindi ko kayang ibigay yung gusto mo. Wala na siya. Wala na. Wala akong maisip na bagay that time, kundi puro sakit. Sakit ng damdamin. Para bang gumuho ang mundo ko. Kasi meron na akong nabuong pangarap para sa aming dalawa. At nang medyo maproseso ko ang lahat ng sinabi sa akin ni Summer, ang nasambit ko sa kanya ay, Bakit? Bakit ang unfair mo? At bigla na lang nag-end yung call. Simula noon, hindi na nagparamdam si Summer sa akin. Sa paglipas ng mga araw, halos mabaliw-baliw ako kaiisip kung kami pa ba o hindi na. Pero kahit ganoon, walang mintis ang pagdarasal ko sa Panginoon. Para sa anak ko. Para sa anak namin.
Siguro kung mabubuhay lang o nabubuhay lang ang anak namin ni Summer, baka 9 na taong gulang na siya ngayon. Wala eh. Ganun talaga. Hindi naman ako ang may hawak ng kapalaran ng anak ko. Kung pupwede lang na ako ang magdala sa sinapupunan, kaya lang hindi. Sa ngayon, wala naman akong hinanakit kay Summer. Nauunawaan ko kung bakit niya ginawa yung bagay na yun nang walang paalam. Pero sana, lagi niya lang ding alalahanin yung anak naming nabuo nang dahil sa pagmamahalan namin. Naway, patuloy niyang ipagdasal ang anak namin. And by the way, DJ Rocky, ang huling balita ko kay Summer, meron na siyang pamilya. Yes, may asawa at anak na siya. Samantalang ako, eto, simula nung naghiwalay kami, hindi pa ako pumasok uli ng relasyon. Pero matagal ko nang tanggap na wala na kami. At masaya ako sa kung anong meron siya ngayon. Masaya rin ako sa kung ano ako. At kung anong meron ako ngayon. Lalo na't iba't iba yung mga nakikilala kong tao. Kaibigan. At mga taong nagmamahal na tinutulungan akong maging mas mabuting tao. Para siguro pag dumating yung pagkakataon na handa na ako, bubuo ako ng pamilya. At hindi ko nahahayaan na maulit pa ang nakaraan. Gagawin ko ang lahat sa abot ng aking makakaya para maprotektahan ang biyayang ipinagkaloob ng may kapal. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Rain. At ito, ang aking secret vow.